So, pupunta kami dito sa tourist spot. Dito sa Minasngi Beach. Tourist Mountain. See. Yan. Aakyat kami dito. Titingnan natin kung maganda ang view. So, ayan yung aking mga pamangkin. Excited na silang nakakahingal. Go! Go! So, ay, doon na din sila. Let's go! We will have a photo shoot here. Wow! Napakahangin. Ang hangin. Oh, ganda. Hoy! Ano, kumusta kayo? Nakakapagod yan. Yan din naman kita. Wow, guys. So, ito na po yung ito na po ang tuktukan ng kinan. Hey, wow! Mga pagad ngayon din yan. Wow! Okay. Wow! Kaupay hit view. Wow! Kaupay hit view. Love. So, kaupay hit view. Wow! Diba? Uy, yan na kita hit ko an. Wow! Huwag ka madala ka bang maulog? So,